Inaugurasyon ng balay tobacco smoke mula sa vape products. Nakakasama ayon sa Department of Health Ilocos. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Nakakasama rin sa kalusugan ng usok o tabako smoke mula sa heated tobacco products o HTP o vape products ayon sa Department of Health Ilocos Center for Health Development. Dagdag nito, ito ay nakaka-addict at nakamamatay. Ang e-cigarette ay nagdudulot ng pagkalason, pagkapinsala, pagkasunguagaran, toxicity sa katawan. Kasama na ang kaingisay matapos itong langhapin. Itigil ang paggamit ng vape. Tumawag sa 155H2H quit line para sa karagdagang tulong. Samantala, ang kakulangan ng sa iodine ay ang pinakakaraniwang sanhi ng goiter, isang pamagsasalig dahil sa pinalaki na thyroid gland. Pagkaing mayaman sa iodine, ang kakampi para makaiwas sa goiter. Kain ng DOH, kumain ng sapat na isda, diarrhea, itlog at iodized salt. At din magkakaroon ng regular na pagsusuri sa doktor o makatulong na matukoy kung may mataas na panganib o kumonsulta sa eksperto sa pinakamalapit na primary care kung may mataas na panganib o kumonsulta sa eksperto sa pinakamalapit na primary care provider. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balikan sa Diyos. 30 milyong pisong halaga ng Agri Trading Center itatayo sa Batac City, Ilocos Norte. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Tatayo sa Batac City ang isang Agri Trading Center na nagkakahalaga ng 30 milyong piso. Kasama rito ang Department of Agriculture, Provincial Local Government Unit ng Ilocos Norte at City Government of Batac. Ito ay matatagpuan sa barangay Villoca, Batac City, Ilocos Norte, na kilala rin bilang Ilocos Norte Agriculture Trading Center na inaasahang matatapos sa 2024. Ang 10 hektaryang lote nito ay malapit sa Batac City Public Market na dinonate ng Batac City Government. Ito ay magsisilbing central hub na inaasahang makaabot ng marketing requirements ng magsasaka at ma-promote ang agricultural at agri-based product ng probinsya. Makatutulong din para ma-transport ang expenses ng mga magsasaka na magdadala palapit sa kanilang mga produkto sa mga consumer. Pinunduhan ito ng Department of Agriculture na may layunin din na mapaunlad ang current marketing systems na nagbabawas ng traders at middlemen na kasali sa marketing operations at pagtitiyak ng mas mataas na income para sa mga magsasaka by 15 to 25%. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Bigtahod, kapartner mo sa balita at serbisyo. At sa iba pang mga balita, job fair sasagawa bilang bahagi ng ika-434 na foundation at Town Fiesta Celebration 2024 ng Binmalay, Pangasinan. Laman natin ang balitang yan kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, kapartner, sasagawang job fair bilang bahagi ng ika-434 na foundation at Town Fiesta Celebration 2024 ng Zimbabwe, Pangasinan. Ito ay gaganapin sa ika-2 ng Enero. Kasama rin dito ang one-stop shop services na magsisimula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ng Binmalay sa Binmalay Evacuation Center. Ito ay mga local employment kasama ang mga kumpanya ng Tarlac, Lars Lending Corporation Incorporation, Found Evers or Vital Value City, Staff Search Asia Service Cooperative, Alorica Philippines, Clark, Fundline Finance Corporation, Home Credit Consumer Finance Philippines, Polaris Learning and Assessment Center, Magic Appliance Center, One Source Appliance Services Incorporation, at marami pang iba. Kailangan lamang magdala ng resume na may photo, ballpen at iba pang credentials. Samantala, nitong Lunes, isinagawa ng courtesy call of the local chief executive kung saan pinasalamatan ni Mayor Pete Merera ang lahat ng mga konsehal ng bayan na tumulong sa kanya noong taong 2023. Sunshine News Blast. Sabihin na sa taong 2024 ay
Sining Jibimali, Mayor Peace Merera. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. Samantala, nakatakda na ang opisyal na pagbubukas sa Balay Silangan upang magsilbing in-house drug reformation facility ng mga voluntary drug surrenders. Pinal na ang mahalagang hakbang para sa operasyon ng Balay Silangan ni Mayor Belen Fernandez kasama sila DILG, Dagupan CLGOO Royalita Rosario, Attorney Catleya de Guzman, City Social Welfare and Development CSWD OIC Irene Ferrer at Dagupan City PNP. Pinakamahalaga rito ang koordinasyon ng mga barangay para sa mas pinagtibay na drug reformation program tungo sa drug-free Dagupan. Maliban sa pasilidad, may nakalaan ding tulong pinansyal bilang suporta ang pamilya ng mga drug offenders habang sumasailalim sa rehabilitation at livelihood assistance upang alalayan sila tungo sa pagbabalik sa normal na pamumuhay. Samantala, sinagawa na rin ng Dagupan LGU ang pagkakaroon ng fast and reliable free Wi-Fi sa mga public schools, library, plaza at markets. Posible ito sa tulong ng Project Lighting sa pag-uusap kasama sila Chief Innovation Officer Ben Gerters, Chief Legal Counsel Attorney Malu Pascual at Personal Relation Marketing Officers Norman Adefuin at Marvin Herrera. Sa ngayon, mayroon ng 16 areas ang identified para sa free at wireless internet access kung saan sa pamamagitan ng single log-on system ay pwede na ma-experience ang 50% faster internet connectivity connecting everyone, everywhere. Pinag-aralan na rin ang pag-install nito sa command center para sa mas pinabilis na emergency response and peace and order management sa syudad. At pinaghandaan na rin ng lungsod ang Bangus Festival live coverage gamit ang Project Lighting at marami pang pasilidad tungo sa pagiging Digital City 2025. Sunshine News Blast. Nagpabalita, critical stress debriefing sa Home for Girls. Matagumpay na sinagawa sa unang quarter na para sa residente nito sa Agoo, La Union. Alamin natin yan kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Matagumpay na isinagawa ang unang quarter ng critical stress debriefing para sa mga residente sa Eco Park, Agoo, La Union. Ang mga nasabing aktibidad kasama ang iba't ibang stress reduction activities ay nagsisilbing valuable strategy para sa pagsusulong ng mental well-being ng mga residente. Ito ay makatutulong din sa pagpapaalala ng HFG staff sa mga residente upang makagawa ng isang kapaligiran na may emotional resilience, communication, at sense of belonging. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balitang Serbisyo. Sunshine News Blast. Samantala, pamamahagi ng intervention monitoring card, pinangunahan ni Umingan Agriculturist Engineer Calderon. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Kapartner Vic. Unahan ng Office of the Municipal Agriculturist na pinamumunuan ni Engineer Edwin Calderon kasama ang Liga ng mga Barangay President Honorable Fernando Cruz Jr. ang pamamahagi ng intervention monitoring card sa Barangay Buenavista, Flores Sinabaan, Mantakdang at Tanggal Sawang. Ito ay bahagi ng National Rice Program ng Department of Agriculture RFO1 kasama ang local government unit ng Umingan. Samantala, kamakailan lang ay sinagawa rin ang groundbreaking ceremony ng Umingan Community Hospital sa Barangay Gonzales, Umingan, Pangasinan at nagpapasalamat si Umingan Mayor Michael Carlion Cruz sa provincial government upang maisakatuparan ang programang ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, lokal na pamahalaan na lungsod na labidon sa pamagitan ng peso, nakisa sa 2024 araw ng mga kasambahay. Ang detaling yan mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Nagkaisang lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos sa pumunan ni City Mayor Art Brian Celeste sa regional celebration ng 2024 araw ng mga kasambahay. Ito ay sa pamamagitan ng Public Employment Service Office sa Alaminos City Gymnasium. Personal na dumalo dito sina Dole RO1 Regional Director Ezekiel Ronnie Guzman, Assistant Regional Director Honorina Dayan Baga, DSSD LE Head Teresa Bonavente, barangay officials at mga peso officials. Dinaluhan din ito ng mga kasambahay
mula sa iba't ibang lugar ng Pangasinan. Pinalakay din dito ang makarapatan, programa, serbisyo at benepisyo bilang isang kasambahay. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at Sunshine News Flash. At para sa uling balitang regional, Benbalay Vice President Butch Berrera, suportado ang charter change. Federalismo isusulong ng Partido Federal na Maharlika. Ang detaling yan mula kay Kapartner Sheila Balog. Sheila. Naniniwala si Barangay Malindong Captain at Benmali Vice President Butch Berrera na dapat magkaroon ng charter change. Anya mapa-constitutional, assemble, People's Initiative o Constitutional Convention at suportado niya ito. So ngayon si Berrera ang tumatayong presidente ng People's Partido Federal ng Maharlika sa Region 1 kung saan naman national leaders ay si former Department of Labor and Employment Secretary at NICO Chairman Silvestre Billy III. Sunshine News Blast. As long as there is a move to change the constitution, Sinusuporta. let it be. Let it be. Whether People's Initiative, Charter, CONAS, CONAS or or Constitutional Convention. Mahirap na para ng tatlo at naniniwala siya na, pangpukaw lang ng isip ng People's Initiative. Ngayon sa susunod, ay gagawa ito ng ibang paraan. Naniniwala rin si Berrera na may iba't ibang opinion ng mga ahensya ng gobyerno. Tigil dito tulad ng Commission on Elections. Saad ni Berrera, ang People's Partido Federal ng Maharlika ay nakarehistro sa COMELEC at nais nila ng revision. Sunshine News Blast. As for Same the pa rin. as for the change in the form of government, we will go federal. Dag ng ABC President, sa federalismo, mas madaling mapunta sa tao ang pera ng taong bayan, di tulad sa kasalukuyang pamamaraan. Anya ang konstitusyon na meron ngayon ay ginawa na sa panahon ni dating Pangulong Cory Aquino, kung saan ang layunin ay sirain ang legasiya ni dating Pangulong Marcos Sr. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.